So, for today's video, ayan, nakikita nyo naman sa title, as you can see. Ayan, so, medyo haggard pa tayo mga best, no? Kasi kakauwi ko lang. I did run some errands today. So, madami akong pinuntahan. Madami akong, kakauwi ko lang din, tapos kakatapos ko lang kumain. And, bala kong nga gawin yung unboxing today kasi madami akong gagawing reports and channelin. So, naisip ko na siyang i-unbox ngayon. Gusto ko, sabay-sabay natin siyang makikita. Actually, binili ko pa to ng isang araw. Kaso, hindi ko siya nabuksan agad pag uwi ko kasi umuwi agad ako ng Moncada. Kasi nandito ako sa Tarlac City na ngayon. So, umuwi ako sa amin. Iniwan ko to dito sa bahay. Sa tinitiran ko ngayon. Kaya, ayun. So, ngayon, dahil madami akong gagawin, i-open na natin sila. Siya pala. So, ayan guys, this video is not for bragging. So, I'm not in any way, shape, or form bragging. So, stop. Okay? Stop. Gusto ko lang siyang i-share kasi malay ko ba naman kung meron sa inyong gustong bumili ng laptop or gusto nilang mag-purchase ng laptop for video editing and for mga school works, ganon, office works, pwede to. I have here itong HP na laptop. So, ayan, as you can see, hindi ko pa siya na-open. So, ito yung kanyang bag. HP siya, pero Lenovo yung bag. And I'm gonna explain it to you later para mas maintindihan nyo kung bakit Lenovo yung bag niya. So, medyo madali ang video lang to guys kasi wala na ding memory yung phone ko. So, kukuha lang ako ng gunting. Ano ba yan? Hindi handa. So, I'm back and minakuha na akong malit na gunting. So, sabay-sabay natin siyang i-open, guys. Wait. Sabay-sabay natin siyang i-open. And, guys, please bear with me. Yung way ng panalilita ko kasi may nangyari sa akin sa lobby ko. So, hirap ako magsalita ngayon, medyo. Kaya, siguro maririn nyo, medyo maarte na naman ako magsalita. Pasensya na po. So, ayan, guguntingin na natin yung anes niya. Ah! My God! Hindi ko alam. Excited naman ako i-open to, kaso syempre gusto kong i-open to with you guys. Para makita nyo na din. So, ayan na siya. Parang ribbon cutting lang, Ano yung kanyang bag na mamaya ako na ipapakita sa inyo. I-open muna natin itong box. So, ayan siya. Sa box pala, guys, nandito sa gilid yung, wait, alam ko kasi nandito sa gilid. Ayan, nandito sa gilid yung specs niya, kung ilang gig ba yung memory nitong laptop na to. So, I'm gonna read it to you para alam natin. Meron siyang 500GB na hard drive. Meron siyang and 14 inches to, guys. Pasensya na hindi din ako marunong sa mga kung ano-ano mang kasyenahan nito. So, ayun lang alam ko. Ilalagay ko na lang down in the description box. Magpapaturo na lang ako kung sinong may alam. Basta alam ko, 500GB siya. And very good tong laptop na to for video editing and mga school works. Yun yung sabi sa akin nung kuyang nandun, yung pinagkuhanan ko sa kanya. So, ayan. Meron lang siyang ganyan. So, wait, baba natin konti. Medyo kasi makalat dito sa bahay. So, ayan. Medyo ibaba natin siya. Wait. Makita yung mga kalat. So, ayan, guys. So, pagpasensyahan nyo na, guys. Medyo haggard ako ngayon. Wala pa akong tulog. So, ayan siya. Ayan yung bonnet. So, ito na siya. Oh! Anong mauna? Unahin na lang muna natin yung maliliit. So, ito yung charger niya. Wait lang. Ito siya. Sabi ni Kuya, meron daw siyang extra. Pero daw, hindi yun lang nang yun yung dala ko. Meron siyang, ito siya, dalawa yung adapter nito. Ito yung meron siyang adapter na pang chorba, pwede yan. And meron din siyang yung ganito. And then, ito
mismo yung charger niya. Wala siyang ibang free. And then, yung laptop na mismo. So, ayan, wala nang ibang laman yung box. And then, yung laptop na mismo. Ito na siya. Wait lang, masyado na malaki kalat. So, ito na siya mismo. Alisan na lang natin to. Oh my goodness. So, madaliin ko na to kasi punong-puno na ng videos yan na pending na hindi ko pa na-film. Hindi ko pa na-i-edit. So, I'm really sorry for the delay. So, ayan yung mismong laptop. Let me go ahead and remove it to the plastic. Oh my gosh. So, 14 inches siya, guys. Sorry, medyo maarte ako sa S ngayon kasi nga masakit talaga yung labi ko, guys. So, ayan. Nabasag kasi. So, anyway, highway. Ito na yung laptop. 14 inches siya. And then, ayan, may nakalagay lang na HP dyan sa harap. And yung ano niya, feels niya is rough. Hindi siya yung soft. Basta hindi siya soft. Basta makikita niyo naman meron siyang texture. Ayan. Basta meron siyang texture na ano, ang hirap i-explain. Basta parang ganun-ganon. And then, magaan din siya, guys. And then sa likod, ayun ba yung parang pinagagawa ko sa laptop ko. And then sa likod, meron siyang ganyan. Ito naman yung gusto ko dito. Kasi yung ibang laptop, diba? Halos gas na yung mga ganito. Kasi wala siyang yung ganito para pag pinatong mo siya, hindi agad yung baba nito, yung base ng laptop, yung sasaya dun sa pagpapatungan mo kung saan man yon. And then, ayan, pag in-open, ayan siya, guys. Ayan siya. Ayan. And then, meron siyang papapel dyan. Meron siyang kaganyan. And then, paano ko ba siya ipapakita? Ayan yung ano niya. May nakalagay dito na, wait lang. Takpan natin. Para mabilis. And dito nga, may nakalagay na Radeon Graphics. Grabe nagaano yung camera kasi pag nilalagay mo ito doon, pinagtinatapat mo. So, anyway, may nakalagay na Radeon Graphics dito kasi sabi nga nung salesman, maganda daw siya for video editing. Tapos, and dito lang yung power off button niya. Dito sa gilid, yung sa HDMI. Ito yung sa HDMI, ito yung sa dalawang USB, ito pwede sa mga earphones, headset, ganun. And then, ito, yung mostly na ginagamit para dun sa mga projectors. So, ayun. Tapos, dito naman sa kabila, wala nang CD-ROM. Kasi yung mga, sabi ni Kuya, yung mga updated daw na laptops, wala nang ganun. So, dito naman din yung memory card. And then, dito another plug-in sa mga USB. Or, pwede din yung mouse. Ganun, kapag magano ka. Ang freebie lang nito is bag. Actually, ang bag nito, yung ano lang, hindi yung walang wala siyang handle, yung bag na binibigay. Nagalit yung mom ko kasi dapat ang laptop na kukunin ko is Lenovo. Lenovo dapat yung kukunin kong laptop. Pero, mali yung nailagay sa price. Basta, ang price lang kasi ng Lenovo is parang 20,999 chorba. Eto, 21,999. Ito yung nailagay. Itong price nito yung nailagay. So, ito na yung kinuha namin para hindi na mag-reprocess ulit. Kapag, kasi diba, i-reprocess pa yon. So, ayun, para hindi na matagalan. Kasi nga, nagmamadali ako dahil antok na din ako noon. Tapos, ang nangyari, etong HP, ang bag lang nito, yung parang hindi siya, basta walang handle. Mag-insert na lang ako ng picture para makita nyo. Maghanap na ako ng example sa Google. So, nagalit yung mom ko kasi sabi niya, hindi pwede yan kasi ang gusto naman talaga namin yung Lenovo. Tapos, ang bag nun maganda, sabi ng mom ko. Tapos, sabi ng kuya, sige ma'am, ibibigay na lang namin yung bag ng Lenovo, sabi niya. Pumayag na din si mama, pumayag na din ako kasi okay lang naman sa akin. Wala namang kaso sa akin kung may pangalan ng Lenovo yan, tapos HP yung laptop. Okay lang yan, basta hindi ako mahirapan sa pagbubuhat nito. I was saying kanina nga, na-open ko na yung laptop bag. Nalis ko na siya sa plastic, so ito na nga siya, guys. Ayan, may Lenovo lang siyang nakalagay dyan. Tapos, meron siyang zipper na ayan.
which is dalawa. Isa dyan, isa dyan. Siguro lalagyan ko na lang to ng mouse dito sa kabila and then charger dito sa kabila. And then, ayan nga siya. Meron siyang pang mahabang parang sling bag, ganon. Ayan siya. Ayoko na muna siyang alisin dyan kasi hindi ko pa naman siya dadalhin sa school. Hindi ko pa naman siya gagamitin. Tapos, ayan. Basta ito, meron siyang ganito. O, nakatali pa siya. So, alisin ko na. Ayan, naalis na nga. Ayan siya. Yung sinasabi ko. Pak, ganun. O, meron pa siyang ganyan. O, para hindi masakit sa ganito siguro. Tapos, sabi na naman ng iba dyan, maarte ako. Ano din? Ano nung sinasabi nyo? Tapos, sa loob, meron siyang ganito. Basta ewan ko, may papel siya. Tapos, sa loob, ayan na lang siya. Ilalagay mo na lang yung laptop mo dyan. And then, meron siya nitong silica gel. Ayan. So, ilagay na natin dyan sa loob. Parang bang-bango. So, ayan. Ayan na yung video ko ngayon. I-edit ko na to. Pasensya na guys kung super bangag ako, sabog ako, ewang ko, sabaw na sabaw, ganun. Ang sakit kasi ng labi ko. And as you can see, nag-lip tint pa din ako kahit na medyo namamaga siya. Just because, for the sake of this video, all the informations that you wanted to know about this laptop, tingnan nyo na lang description box, okay? And then, for the price pala, I got this for 21,999. So, yun, basically, it's 22,000. I'm not in any way bragging, so I just wanted this one to be shared. And yun, para may knowledge din kayo sa gusto nyong kuning laptop. And i-share ko na lang din sa inyo sa comment box. Magtanong lang kayo kung anong gusto nyong malaman about sa laptop. And mag-share naman ako kung may hindi ba ako magandang napansin. That is it for this video. Thank you so much guys for watching, and I'll see you guys on my next one. Thank you so much. And by the way, give this video a big thumbs up if you guys like it, and if you aren't subscribed to my channel, ano pang ginagawa nyo? Mag-subscribe na kayo. Please hit the bell button. It's beside the subscribe button, so you get notified whenever I upload a new video. And guys, madami akong tatlong videos nangyari sabaw. Tatlong videos yung pending ko for editing. And always remember that when you're in doubt, girling that out. Bye! 'Cause after the after party, we're gonna keep it going.